Hi guys, we invited you to join the LCIF Association. To become a member, just click on the link below. Here you can get support, information, and discounts. Hello guys! May-share naman ako na recipe na madali lang gawin. Ang tawag nito, creamy jalapeno sauce. So ito po ang aking mga ingredients. Cream cheese, jalapeno pickle, black pepper, unsalted butter, heavy whipping cream, and parmesan cheese. So, pwede kayo maghanap sa store ng lowest carb ng jalapeno pickle. Just be sure na walang sugar na nakahalo. Okay, So, ito ang ating unang gawin. I-melt lang yung butter sa saucepan hanggang mag-melt siya. And then, ilagay na yung mga ingredients. Melt na, ilagay na natin ang heavy whipping cream. Stir natin ng konti. At ilagay na natin yung cream cheese. Tapos, isunod na natin yung jalapeno pickle, black pepper, and parmesan cheese. Stir lang natin. Stir nyo lang guys hanggang makamit yung sticky niya. Yung parang salt creamy na siya. Tingnan nyo guys, malapit na siya mag-creamy. So, ito na siya. So, by the way, di ko siya nilagyan ng salt kasi yung parmesan cheese is salty na. So, this is my creamy jalapeno sauce. So, ito na po ang aking creamy jalapeno sauce. Sa inyo guys, ang creamy niya. Sundan nyo lang yung recipe ko.